may mga Lego po tayo at mga clay. Binili po sa akin ng lolo ko po itong mga Lego at yung mami ko po ay binili po ako ng clay. Mabibili niyo po yung mga Lego ng 42 pesos at yung clay naman po na ito ay mabibili niyo po ng 69 pesos at yung maliit naman po 54 pesos. At attack po sila. At saan niyo po sila makikita? Mura lang po sila. At bubuksan po natin ang una yung mga Lego. Mamaya na po yung mga clay. Kaya alis lang po muna yung iba. Ang unahin po natin si Hawkeye. Buksan na po natin yung box. Kunin na po natin yung nasa loob. Ay po yung Goblin ni Thanos. Kung nakakapanood po kayong Avengers. Ito na po. Ito na po si Hawkeye. Yan po siya. May dalaw pong espada. At gold po yung damit niya po. At babalikan ko po kayo pagkatapos ko pong buuin ito yung iba. Ito po yung Goblin niya po. Bubuuin ka na po sila at hintayin na lang po ako. Okay po, susunod ko naman pong buuin ay si Captain Marvel. At ito po, si William Afton. Tapos si Bucky. Tapos babalikan ko po kayo pagkatapos ko po silang buuin. Ito na po guys, nabuo ko na po silang lahat po ng Avengers. At please subscribe po at like at share niyo po at follow me on Instagram. And hit the notification bell so when I upload new videos, you're the one who's gonna watch it.